Good day everyone. Ah uh, itutuloy ko yung discussion natin sa poultry production under part 2 of poultry production. So this is still a part of species, no? Poultry species. So ito development of modern breeds and varieties. Alam natin na yung mga modern chickens natin ngayon, they perform better than yung mga wild counterparts nila. Mas uh, mabilis na silang lumaki, mas mabilis na silang mag-convert ng kanilang kinakain na feeds into Meet and mas uh, nakaka-adapt na sila sa fluctuations, environmental conditions. So, meron tayong tatlong factors contributory doon sa improvement na yon. We have genetic mutation, selection, and mating systems. Pag sinabi nating genetic mutation, ito yung uh, pagbabago na nangyayari sa DNA sequence ng isang organism. Mapakrap man yan, mapahayop man yan, or mapatao man yan. Uh, pag meron kasing mga changes sa environmental conditions, kailangang mag-adapt ng individual, mag-adapt yung organism or yung hayop para makasurvive siya doon sa extreme na environmental condition. Whatever environmental condition that is, whether it be heat stress, cold stress man yan, starvation, whatsoever, or may disease outbreak man, kailangan mag-adapt yung organism na yon. And the prerequisite ng adaptation na yon is may changes. Heritable changes doon sa kanyang DNA sequence. Since this is genetic in nature, ibig sabihin, meron siyang kinalaman sa genetic makeup or sa DNA ng organism or ng individual na ipapasa siya from parent to anak. So since naipapasa, naipapasa yung adaptation na yon from parent to anak, ibig sabihin yung susunod na generations ay makaka-adapt din sa further changes in environmental conditions. And with that, may improve din yung kanilang performance. Pangalawa, selection. From the term itself, itself selection, pagpipili. Uh, pipiliin ng either environment o nung farm owner or yung may-ari ng hayop yung kanyang mga magiging breeder animals. Meron kasi tayo dito ang dalawang klase ng seleksyon. Natural selection at saka artificial selection. Pag natural selection, hinahayaan mo yung environment na pumili ng hayop na magsusurvive at magre-reproduce para sa susunod na generation. 'Yun yung natural. Pag naman artificial selection, may role yung may-ari ng hayop na pumili. Ibig sabihin, yung farm owner or yung uh, animal raiser sa yung pipili ng breeder animals niya. 'Yun yung difference ng dalawa ha. Natural selection, you just let the animals survive, allow them to mate randomly, hayaan mo yung environment na pumili. Pag sinabi nating hayaan yung environment na pumili, kung sino man yung mag-survive sa environmental condition na yon or kung sino man yung uh, tawag dito, yung magreproduce or yung naiwan or yung natitira doon sa population na yon ng mga sabihin natin na uh, poultry species, manok, duck, baboy, etc. sa yung matitirang mag-reproduce. Siya yung may kakayahan na mag-produce ng offspring generation or mga susunod na generations. Pero, ang kagandahan kasi ng artificial selection is that uh, ibig sabihin nun, pinipili ng farmer yung better performing na hayop. Ibig sabihin pinipili niya yung may maganda yung growth rate, may maganda yung average daily gain, may mas magandang this uh, is resistance trait or may mas magandang uh, sabihin natin na FCR or FCE, etc. Ibig sabihin hindi niya pinipili yung mga dapat sanang ikal. Yun yung artificial selection. And then pangatlo is mating systems. Ibig sabihin pinagpapares yung mga Uh, hayo, palimbawa, sino kaya sa rooster na ito ang ipapares sa hen number 10 or hen number 1? Anong rooster ang ipapares sa hen number 5? Or anong hen ang ipapares, iko-combine i-mate sa hen number 2, yung mga ganon. Okay? So, yun yung ibig sabihin ng mating systems. Or pwede bang yung uh, magkakamag-anak yung uh, pag uh, may natin or yung pagbe-breeding natin. Yung ibig sabihin, if you recall your mating systems sa ating previous topics, mating systems, ito yung mga cross-breeding, in line-breeding, close-breeding, line uh, close ano pa ba, criss-crossing, out-crossing, out-breeding, yun yung mating systems na sinasabi natin. Ngayon, na kay farmer, or na kay uh, Animal Racer yung decision kung ano yung system na gagamitin niya. Pero dapat yung system na gagamitin niya ay mamamake sure niya na better yung performance ng magiging offspring. Always na pag nagde tayo ng breeds or nag improve tayo ng ating mga hayop, pinipili dapat natin yung mga hayop na good quality. Ibig sabihin maganda yung kanilang performance so that may improve yung next generation. So, ito yung mga tatlong factors that led to the development or improvement ng ating mga modern uh, chickens. Actually, hindi lang chickens. Modern hayop, uh, modern animals than yung mga uh, wild counterparts nila. So, yun yung development of modern breeds and varieties.